Ayan. Guys, legit yung gawa nila rito. Dumugin nyo to. Magandang umaga mga paps. Do riders again. For today's vlog, pupunta kami sa mga lugar kung saan pwede magpa-maintenance. Check natin kung gaano kapulido yung gawa nila. First time ko magpapa-maintenance sa kanila eh. May mga nakapagsabi sa akin sa ibang branches nila, solid naman daw yung gawa nila. So let's hope na same yung practice nila dito sa lugar na pupuntahan natin. Yeah boy. Ayan, nasa SM Dasma na tayo. Mga bobo! Ay, SM Dasma. SM Molino, buset. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito, maita ulo ko. Medyo hinto muna tayo dito kasi hindi natin kung saan tayo liliko. Right. Okay, liliko ako sa kanan. Okay. Another one. Pagkaliko ko sa kanan, ilang minuto na ako? What? One point 1.7 kilometers. Alright, 1.7 kilometers na lang daw sabi ni Google Map. Kaya wala na lang natin yan. Sana all! A few moments. Ayun. Ay, laki ng igat ko. No U-turn, visit. Nope! Sana all! A few moments. Alright, nandito na tayo. Okay. Okay. Putulin muna natin yung video dito. Balikan na lang natin. A few moments. Ayan, so bali, andito na tayo ngayon sa, sa EA Ninja Shop. Katabi siya ng JT na na gasolinahan. Tapos along the highway lang kaya madali siya makita. Tapos legit mga paps kasi usually mga motor na ginagawa rito puro Kawasaki talaga eh. So ngayon ginagawa na yung yung motor ko. Inaayos na. Napansin niyo naman yung mga motor oh. ZX-10R, Z1000, may Versys 650, 1000. And so yung mga usual talaga na motor na ginagawa dito puro pang talaga, puro pang Kawasaki. Pero sabi nila sa akin lahat naman daw ng klase ng big bike ginagawa nila. Yan. Tapos ito yung information no. Information nila para gusto nyo tumawag. Ayan. Hello po. Yan ang ginagawa na yung motor ko. Ayun, so nabanggit din sa akin ni Kuya na meron pa silang branch sa Amadeo. Ayan. Guys, legit yung gawa nila rito. Dumugin nyo to. Dumugin nyo. Yan. Bali mga pinakabit natin, spark plug. Available na yan dito sa kanila. Tapos yung
air filter na sinadjust ni Sir Des, yung high flow. Binili ko yan sa Lazada. Ay, hindi, sa Shopee pala, sorry. Tapos Amsoil, yun yung mga, yan yung oil natin. Brake pad, of course, ilig yan. Then bumili tayo ng brake fluid at saka coolant, kasi parang feeling ko ang onti na ng coolant ko. Ayan na lang siya, oh. So kailangan ng dagdagan, kaya ayun, papadjust din tayo ng kadena syempre. Okay, ayun lang, balik na lang ulit tayo mamaya. Bye bye. Huwag kayo iiyak. Larga na tayo, tapos na. Solid. Woo! Parang bago ulit. Solid yung gawa nila. Satisfied. Another satisfied customer here. Pero yun nga mga boss, balikan lang natin, no? Nakakatuwa kasi ang solid talaga ng pagkakagawa nila. Kasi kung beto sila sa tools, tapos nakaramdaman mo talaga na hindi nila kinakapa yung ginagawa nila. As in, alam talaga nila yung ginagawa nila. Yun nakakatuwa ron. Tapos bukod doon, nagbibigay sila ng recommendation, saan makakatipid, anong mga pwede mong gawin, kailan ka pa dapat bumalik, ano yung mga next na gagawin mo. Yan. So nakakatuwa kasi mawi-feel mo na binavalue nila yung ano, yung presence mo, na customer ka talaga nila. Nakakatuwa lang. Bilang isang customer kasi, isa yun sa mga hinahanap, yung nag-extra mile, yung mga act na going beyond expectation. Yun yun yung eksakto talaga na experience ko kanina. Napaka-accommodating pa nila. At isa pa sa nakakatuwa dyan, wag nyo nang gagawin, wag kayong o-order sa Shopee kung pupunta kayo dyan. Kasi same price lang, tapos kompleto sila, magmula sa brake pad na ilig, tapos meron na rin sila dyang oil, spark plug, lahat, as in lahat ng pwede mong maisip na pamalit pag nagme-maintenance ka ng motor mo from 400 to 1,000. Tapos yung mga customers na kanina doon, solid. Ako lang 400cc. Pero hindi lang Kawasaki yung tinatrabaho nila doon, ha. Gumagawa rin sila ng ibang motor. Nagkataon lang talaga na EA Ninja yung pangalan ng shop nila. So kung i-rate ko yung shop nila, it's 9 out of 10. Nagbibigay pa rin tayo ng room for improvement. So hindi tayo magbibigay ng perfect score, pero 9 out of 10 so far. Napakaganda, solid, galing. Takbo ng motor ko parang bago ulit. Ito yung first major maintenance na ginawa ko sa motor ko after 14,000. Tapos ang bali nagastos ko sa lahat-lahat, bumili ako ng brake pad, 1,800 yun. Ang pinalitan ko kasi likuran lang muna, kasi hindi naman ako gumagamit masyado ng brake sa harapan. Tapos tinag naman namin kanina, makapal pa yung harapan ko. So goods tayo dyan, 1,800 lang nagastos ko. Spark plug sa kanila 500 lang isa. Hindi nga lang siya yung nire-recommend ni Sir Des na iridium. Iridium ba yun? Basta iridium yun. Dati ko 1,500, pero goods kasi kaparehas ng ano, na stock na spark plug mo. Yan, kung ano yung stock na spark plug natin, yun na yun yung meron sila. Tapos 500 each lang yun. Dalawa yung binili ko.
So 1,000 pesos. Do the math na lang, hindi ako magaling sa math eh. Tapos bumili ako ng high flow na air filter, yung washable. 700 pesos siya sa Shopee. Okay? And then bumili ako ng Petron na DOT4. DOT4 ba yun? Basta ipapakita ko na lang yung picture dito sa ano, sa video. Worth 100 something lang yata yun, parang 120 pesos lang yun. And then bumili din ako ng coolant. Papakita ko na lang ulit yung picture dito sa taas. Pero worth 200 pesos lang siya. Ayan. Ano ba mga nagastos natin dyan? Yun lang bali lahat. Yun yung mga nagastos ko dun sa mga kailangan palitan. Pero kung tatanungin mo kung magkano nagastos ko para sa labor, 1,700 pesos yung binayad ko sa labor. Syempre, dahil sa natuwa ako sa gawa ni Kuya, binigyan ko siya ng tip. Pwede na. Courtesy na lang yun sa gumawa ng motor natin. Alright, so guys, yun na yung pinaka-breakdown ng maintenance ko. So ulitin, please kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, please subscribe, share and like. Supportan nyo naman ako. Tayo na magkakamukha sa mundo eh. Hindi, pero yun nga guys, RS, thank you so much for watching. Have a good day. Bye bye. Joke lang guys, hindi pa pala tatapusin yung video. Bago ko tapusin yung video ko, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa channel ko, mga walang sawang kaibigan ko, at saka of course mga Z-users natin dyan na patuloy na nanonood. Maraming salamat. Kahit na 100 plus pa lang yung subscribers ko, nagpapasalamat ako. Very thankful ako. Ayan nyo, mag-umabot tayo ng mga 10,000 subscribers, magpapa-raffle tayo. Gloves, mga ganyan. Gloves lang muna, para mura-mura lang. Hindi pa kaya helmet eh. Nice. Ayun, so guys, again, thank you so much for watching. You have a great day.